todo todong sakripisyo nga ang ginawa ko, makaaura lang. Alas 12 ng tanghali yan, tirik na tirik ang araw. Sayang naman kasi, kailangan makapag-picture picture. Tapos na pa ako ni Nyek, sabi niya magpunta raw ako dito. Akala ko naman maganda ang kuha niya sa akin dito, tignan niyo naman para kung langgam sa leet. At dahil ito na nga ang aming last day. Tumawag na nga si Nyek para makapag checkout na kami, yun nga lang, muntik na akong may makalimutan. Sa sobrang pagmamadali ko nga, nakalimutan ko nga si Liam, ayun, napakahimbing pa nga ng tulog. O, oh, Jiva, syempre, pa lamang natin yan, kakalimutan ko ba naman yan? Sobrang bait nga nila dito dahil nakapag-late check-out nga kami. Bali, 1pm na kami nakapag-check-out. At pwede ba kayong mag-stay dito hanggang 7pm? Kahit naka-check-out na kayo, yes, ganun ka, bongga. O, diva, lahat talaga, in-explore namin. At eto nga si sinyek, o, Ibang level din ang pagsasakripisyo. Para lang mapicture ng maganda si Bibi Juswa at ang kanyang Bibi Girl. Siyempre, ingitera tayo, kaya hindi ako papayag na wala akong picture dyan. Para masulit nga ni namin ang aming binayad, mag-tour pa kami. May mga lugar pa kasi kaming hindi na-explore, siyempre, Hintay nga kami ng aming sasakyan. Eto, dumating na. Eto ay free ride din. Pwede kayong sumakay dito o kaya naman sa jeep. Hindi nga ako magsasawa sa ganda ng view dito. Si Liam naman ang himbing pa at may kasama kaming maganda. Yes, yes, siya na ang tumapos ng pila kay Bibi Juswa. Grabe ang aurahan namin ni Nick. Floral na floral talaga. Nanghiram pa talaga ako ng filipiniana para lang maka-aura dito. At after a few minutes nga ay nandito na kami sa aming pupuntahan. Yes, eto kasing sila mudra at pudra ay gusto rin magkalesa. Kaya nagpabuk na rin kami dito. Eto naman si Liam. O, oh, tumatakas pa talaga. Syempre hindi na kami sasama. Sila na lang. Dahil nakalog na ako ng kalesang yan eh. Pero tong si Liam gusto daw sumama. At bago ang lahat, syempre picture-picture muna. Sayang kasi nandito na kami kaya sabi ko magkalesa na kayo. Para makita rin nila yung mga hindi pa namin nakikita doon sa likuran. Abay, sulitin na ang ating pagpapangga. At saktong-sakto nga sa tirik ng araw. Ayan, may pa-ice cream pa nga dito. Syempre hindi yan libre. May bayad yan. Oh, Jiva, very nostalgic itong ice cream cart ni Kuya. Huwag nyo na akong tanungin ng ispe Basta yun na yun, nostalgic naririnig ko lang kasi yun. Pero in fairness naman, ang sarap nitong melon flavor na ice cream. At maya-maya nga lamang, biglang may lumabas na lalaki Parang doon. Parang pamilyar nga ito. Naku, si Dr. Jose Rizal nandito. Meron palang theater show. Sakto nga at naabutan pa namin. Eto pala yung naririnig ko kahapon. At may isa pang karakter na pamilyar. Abay, si Sisa pala yun. Tignan nyo naman, sobrang galing niyang umarte. Dalawang beses sa isang araw nga silang may theater show na gento. Hindi talaga siya nawawala sa kanyang acting. Kikilabutan ka nga dahil napakagaling talaga. Mas lalo nga akong kinalabutan nung no, nagkaroon sila ng eye contact ni Nye. Sakto naman at naabutan din nila mudra dahil tapos na yung kanilang kalesa tour. At maya maya nga, itong si Sisa hindi nakatiis. Kakahanap nga niya sa mga anak niya. Akala niya si Nye Cyrus ang isa sa kanyang mga anak. Eh kasi naman nakasuot pa ng backpack. Akala yata kasamahan ni Dora. At dito ko nga napatunayan na hindi pala namin talaga kapatid si Nye. Anak pala siya ni Sisa. Kaya ayun, tuluyan na siyang pinaampo ni Mudra, Charo. After nga nung show, ay dumiretso na kami dito sa kainan. Dahil medyo mahaba aming babyahihin Kaya dito na kami kumain at in fairness naman, sobrang sarap ng mga pagkain dito. Nakainan nga namin yung tatlong restaurant at talaga namang masasabi ko, pang international level yun. Yes, kahit medyo mahal talaga dito, hindi ka naman magsisisi sa lasa. Siyempre, uubusin natin yan dahil mahal eh. May isang problema, ayaw bitawan ni Sisa si Nyek. O oh, siya, yan lang muna for today mga ka-fam!